So, what's up sa inyo mga tito at mga tita? Welcome sa panibagong video. So, again, ito na naman tayo. 2021 na at mag-unbox tayo ng something. Yan. So, for today's video, ang gagawin natin is mag-unbox tayo ng watch. Yan. Pero hindi lang basta-basta watch, guys. Smartwatch tayo for today's video. So, ang meron tayo dito is... Taran! Yan. Ang bagong-bagong Hiwatch 6. Yan. Ito yung replica or sabihin na nating lower version ng Series 6 ng iWatch. Ngayon, titignan natin kung anong laman at ibu-boot up na rin natin yung mismong device para alam natin kung ano yung itsura niya at kung ano yung interface niya. So, without further ado, guys, let's go! Yan. Welcome sa ating video and simulan na natin ang unboxing. Let's go! So ngayon guys, ang i-unbox natin is ang Hiwatch 6. Yan, T500 Plus. Yan, sa side. Ayan, nakalagay na ito yung katulad ng Series 6 ng iWatch. Yan, and meron siyang space aluminum case and ang kanyang size is 44mm. Sa harap is pinapakita dito kung anong color, which is color black. Sa kabilang side is ganun din. And dito is blank, pati sa baba. Yan. So, buksan na natin. Yan. Makikita nyo agad. Yan. O, diba? Kitang-kita agad. Andito yung mismong smartwatch. Yan. Isa-side muna natin siya dito. Yan. Andito rin yung kanyang wristband. Wristband ba tawag dito eh? Wrist strap. Ayan. So, andito din yung kanyang wrist strap, guys. And yung kanyang charger. So, ang charger niya is USB-A. Then, meron siyang special na bilog na charger. So, sa baba, yan. Makikita natin, guys, andito yung kanyang user's manual. Ito yung kanyang user's manual. Sa likod is Chinese version ng manual. So, ito English. Sa likod, Chinese. So, meron din sila yung, ayan, nakadikit na. Ang sabi dito is, thank you for my dear. And yun yung out of the box, guys. Ayan yung laman niya, outside the box. Pero, mabait yung seller. Ayan, shoutout sa iyo, seller. And ang ginawa niya is, nagsama siya ng freebies. Ayan. So, ang kasama sa freebies is, additional na wrist strap. Yan, so bali dalawa, isang black, isang blue. Then meron din siya nung screen protector. Yan, although ito kasi plastic to, guys. Siya yung malambot. Hindi siya tempered, pero pwede na rin at least kahit papaano may sinama. Meron siyang kasamang jelly case and nakalagay dito is para to sa watch 4, 5, and 6 with 44mm size. And sa lahat, meron silang sinama na cellphone stand. Yan. O, diba? Try na natin tong cellphone stand. Yan. O, diba? Yan. So, out of the box and out of the seller. Yan. So, yan ang makukuha nyo, guys, pag pumili kayo. So, as you can see, meron dito yung box, yung mismong user's manual. Yan. Meron din siya ng charger, strap, yung mismong smartwatch, and yan, galing naman kay seller, meron siya nung front cover, yan, front protector, glass protector, meron siya nung extra na wrist strap, meron siyang cellphone stand, and meron siyang jelly case. So, i-boot up natin to, guys. Yan, let's peel this off. Wow! Iba ang feels, guys. So, as you can see, medyo maganda, malaki ang kanyang screen. Ganyan ang kanyang itsura. May nakalagay na quality control pass. Ito yung for biometrics niya. Dito is yung lagayan ng kanyang straps. And dito yung kanyang charging port. And yung kanyang power button. Yan. So, to power this up, guys, long press. Yan. And ganun lang magbukas. And ito, guys, is IPS display. So yan, meron dito pagkabukas nyo, papakita siya ng yan, watch agad. Pag swipe nyo pataas is Bluetooth. Pag swipe nyo from the bottom going up
Diyan ang kanyang vibration, kanyang flashlight, kanyang Bluetooth, ang kanyang brightness. Ito is ang kanyang style, main menu style. Yan, pwede tayo. Yan. At ang kanyang calculator. Yan. So, pag swipe nyo naman on the sides, yan, pwede kayong makapili ng display nyo kung ano yung gusto nyong ipakita or kung ano gusto nyong makita sa inyong smartwatch. Yan, ganyan siya guys. Ito analog, pero animated. Ito din analog. Yan, and yung digital sa kabila naman, yan digital to guys. May kasama ng speedometer, meron siya kasamang date. Yan, all about fitness to guys. So maganda tong gamitin when you jog or pag meron kayong tatakbo kayo or may pupuntahan kayo. Maganda tong gamitin guys to track down your progress. Yan, ewan ko kung may calorie count to, pero hindi ko pa alam, malalaman na lang natin. Yan, ganyan. Ganyan ang kanyang design. So, tatry natin siyang i-connect sa Bluetooth. So, ayun, makikita niyo yung battery bar dito on the sides, guys. And ito yung on and off. Yan. So, ngayon guys, tatry na natin ikabit yung kanyang wrist strap. Ganda to guys, kasi para din talaga siyang Series 6. Yan, maganda ang kanyang build. Parang durable naman siya guys. Hindi siya yung mumurahin na smartwatch. Yan. So, ganyan siya guys. Pasok nyo siya dito. Then, ayan. Ganyan siya. So, yan ang ating video natin for today, mga tito at mga tita. So, thank you at sinamahan niyo ako sa pag-unbox netong bago na ating T500 Plus. Yan, sana nag-enjoy kayo. And if ever na may tanong kayo, don't forget to comment down below. Or kung meron kayong suggestion on our next video, don't forget to comment down below para kahit paano naman ma-shoutout ko kayo or mabigyan ko kayo ng acknowledgement dito sa ating mga videos. So, ito pala guys, is nabili lang siya for only 635 pesos. Yan, nabili siya sa Shopee. So, ililink ko na lang din sa baba yung mismong seller para kahit paano dun kayo makakuha. And for the price guys, yun yung pinakamurang nahanap ko. So, yun lang. Thank you so much. Thank you. Don't forget to subscribe and hit the notification bell so you won't miss any of my updates. Ayan, ako po si Jeff and thank you mga tito at mga tita. See you on the next video. Bye-bye!